Welcome to Dev Codigo, where we don't teach what to learn, but how to learn it. Now, here's your host, MH. So, last episode na install tayo ng Linux operating system gamit tong VirtualBox. So, sabi ko last episode, babalikan natin yung pag-install ng Node.Js gamit yung NVM. Alright, so siguro ko-configure na rin natin ng konti itong virtual machine natin. Hindi ko alam kung kaya itong ginagawa natin kasi dito rin ako nagre-record using OBS. Dito rin nagra-run yung virtual machine. Check nga natin. Ayan, so kung kaya naman. Ideally, gusto kong mataas yung resolution ng virtual machine natin. Sana hindi nasisira sa recording ko dahil nag-i-spike tayo ng CPU. Okay. So, andito na yung login screen ko. Lalagin lang ako, then continue tayo. Okay, so let's continue this recording. So, naglogin lang ako sa virtual machine natin. So, kung mapapansin nyo, yung default resolution ito, medyo maliit. Ayan, so finally, nakapili na rin ako ng resolution na gagamitin ko. So, that's 1920 by 1200. So, hopefully, okay na to at kita naman ang ating inaaral. So, first thing, okay. So, first thing, pwede tayo mag-run ng update. So, just to check kung merong update na kailangan natin i-install. Okay, internet check lang kung may connectivity ba to. So, yan. So, meron tayong internet. So, una kong gagawin, install natin yung Node.Js. So, pupunta ako dun sa GitHub page nung NVM. And then, just like last time. So, pero di ko nga pala alam kung meron ng kung meron ng curl to. Alam ko wala to by default. So, medyo kinakapa ko pa din kung gaano kalaki dapat yung ayan. So, install natin to. Okay, so pinipaste lang natin yung command na yan. So basically, gagawin niya lang is ida-download niya lang yung to installation script. Then na-download niya na. And then para magamit na daw natin agad, pwede natin to i-run sa browser natin. So yun. So, otherwise, pwede rin naman na i-close mo itong existing terminal window mo, then mag-open ka ulit ng bago. So, pwede rin yun. So, basic lang ng NVM. So, NVM is used to install
Node.Js, or at least para i-manage yung mga installation ng Node.js runtime nyo. With NVM, pwede tayong mag-run ng multiple versions ng Node. So basically, ang step lang na kailangan ay i-install muna yung kailangan yung version. And then by default, magagamit na yon. So automatic, yun na yung isi-switch natin na version ng Node. So pwede rin mag-uninstall of course, and ano pa ba? And mag-switch, kagaya nga ng sabi ko. So by means of NVM use. Okay. Para naman makita kung ano yung mga version ng Node na currently naka-install. So wala pa, no? Okay. Yan. So ano bang latest version ng Node ngayon? So 12.18.0. So it follows semantic versioning din, no? Pagka nilagay mo lang is yung major version, so automatic kung ano yung latest na major. In this case 12.18.0. So pag minor naman, so say 12.17, so kung ano yung latest na 12.17.x version. So let's try that one. Okay, so kagaya nga nasabi ko, pagka nag-install ka ng bagong version ng Node, yun na yung gagamitin niya. So try natin yung 12 lang. So dapat 12.18.0 install niya, which is yun yung ginawa niya. Okay, and then we run yung ls again. Yan, so meron tayong 12.17, 12.18. Alright, so I think dito ko na muna tatapusin tong video na to. So in this video, nakapag-install tayo ng Node runtime gamit yung NVM, kagaya ng ginawa natin last time. So kung meron kayong questions, please comment down below, and don't forget to subscribe to this channel and hit the bell para ma-notify kayo pag marami tayong videos na gagawin. Alright, so I think that's all for now. Cheers! So, meron akong nakalimutan, no? Kung papansin nyo dyan sa lower right ng inyong screen, merong maliit na video. Ako yan. So, dun sa earlier clip, mukhang na-stuck siya. Anyway, hindi naman siya ganun ka-importante. Just so you know na ako yung gumagawa nung tutorial na to. So, singit ko na lang din to for this machine. So, papansin nyo medyo sluggish yung performance niya. So, nakalimutan natin na mag-allocate ng more cores. So, check lang natin. Baka nakaano na siya eh. Ayan, so by default kasi, so one processor lang siya. Pag check natin yung machine na to, meron akong 4 cores. So, pwede naman natin i-bump to siguro para at least meron siyang additional core na pwedeng gamitin. Alright, so yan lang. Siguro bonus clip na lang to. And again, please do subscribe to this channel. Marami pa tayong plano. And for any request ng tutorials, please comment down below. Unahan ko na kayo. Sorry, hindi na ako gumagawa ng .NET tutorials. So, stick tayo siguro sa Node, JavaScript, AWS, Docker. Kung interested kayo matuto ng Docker. And possible, Kubernetes. Not sure kung marami magre-request, gawa natin yan. Alright, so, cheers again. Bye.